Dinilit ko lahat. Ay, pagod na to. Pagod na. Oo, mga hindi na nakakaano. Ay, pagod na talaga. O, yan naman, tinitira niya yung kasangga. Out! Out! Yeah! 5 lang. Score? 0-5. Nakakaya naman kayo. 5 lang. Charot. Ay, Snake? Okay. May battery kami next, ha? Oo. Promise, ha? Kami. Tayo. Hindi ko na kabit ko ba?
Aircon naman eh. Nice game. Video pala siya. Nakita yung pumipitik yung ano ni Hasan eh.